What's up guys? Welcome back to my channel. Nadyo ko ipakita nyo guys akong bagong pinalit. Ikan sa Shopee. Kanin siya guys. Wait lang na. Na-unbox na din ako ganiha. Ako lang siya gisoder. Tara guys. Eyebrow. Pareha ni sila yung shade tanan. 03 ang pangalan ni kay Pinkflash. Tara guys, na-open na ako siya. Ang isa na-open na ako kaning tara. Ang kuha niya is chocolate brown. Isa 03 yung nakakuha na 03 yung code. Tara yun siya. Ano siya guys, hindi mapapas yung muna siya sa akong eyebrow ang itry yan rin. So muna siya tag 49 pesos ang isa. Ang nabayaran ako tanan is 157. Dala na sa shipping fee kani guys. Mora to guys. Thank you for watching.